Dito kami ngayon sa Jollibee. Umorder ulit ako ng kape. Dito sa Jollibee, magkape kami. Takda iya. Alam ko na to. Binubuksan ito. Tapos nilalagay ito. Marunong na ako. Yung kape. Masarap yung kape sa tiyan. Nga kita. Kakain kami ng Jollibee rolls. Jollibee rolls. Run. Dahil video. Gusto mo? Wow. Oy!